guys! Welcome back again to our channel. So this is going to be an update about sa aming backyard. Ayan, papakain na muna kami ng aming mga hayop for now. Ayan na lang yung mga natira guys, kasi yung ibang mga lalaki nito po is nabenta na rin namin po. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, please do consider subscribing. Do like this video, share this also, and comment down below sa mga katanungan nyo regarding these little ones na meron tayo dito sa aming backyard. I will give you a montage for now. Nakita nyo na yung ating montage guys. So nagpapakain lang talaga kami morning and then tuwing hapon din. And kasi nagbibigay din kami tuwing tanghali, pero hindi yung the usual na tinitimpla talaga namin. Binibigyan lang namin sila, it's either feeds o yung kinagod na niyog, ayun, binibigyan lang namin sila ng ganun. So kapag tanghali, pero kapag umaga tsaka hapon, ganito talaga guys yung pinaghalo-halo naming mga pagkain. Or makikita nyo yan doon sa aking isang video. So ililink ko lang din yan sa baba sa sinasabi kong video na kung paano namin tinitimpla yung aming mga pagkain at kung ano-ano yung mga nakalagay dyan. Anyway, punta tayo doon sa ating likuran kasi ayan na nga pala si Zoro guys. Mag-isa na lang siya dito na broadcast. I mean, nandito pa pala si Mayor. So I will show you Mayor. Dito siya banda kasi kinulong na muna namin kasi si Mayor kasi nga nagkaroon siya ng sipon kasi nga sa panahon ngayon. So here's Mayor guys. Ayan guys, nandiyan na si Mayor guys kasi nagkaroon ng halak, parang halak si Mayor, kaya ayan, diyan na muna siya sa loob at hindi na muna siya lalabas para maalagaan natin. So ayun, tingnan natin yung ating ibang alaga sa likod. I would like to share you something about kay Rapido. So yan naman din siguro yung nakita niyo sa title at saka sa ating thumbnail. I will talk about it later, pero sa ngayon, eto na muna. Meron tayong mga sisiw dito na mga bago dyan na nakalagay. And then meron din tayong mga bago rin dito. So hulaan nyo kung ano to guys. Ayan, hulaan nyo sila kung ano sila po. Dalawang stag ang meron tayo niyan, at saka isang pullet. So comment down below kung sa tingin nyo anong uri ito ng mga Japanese Shamo pa rin. So bata pa kasi din po to sila guys. Ayan, nasa 3 months pa lang po ito mahigit, siguro 3 months and 10 days. So abang kayo sa next video ko guys. Well, probably gagawa ako ng video for that, or separate na lang din yon. So guys, itong mga sisiw na to ready for release na sana to kasi na yung iba nito nasa dalawang buwan na kasi nga hindi sila magkapantay ng laki, makikita nyo naman. Ayan, so ready for release na sana to, kaya nakalagay dito, pero ang nangyari kasi umuulan, so mahirap tayong mag-release guys kapag umuulan o yung babago-bago talaga yung panahon, yung tipong sa isang linggo halos ulan na lang talaga. So mahirap pag ganun guys kasi baka magkasipon lang sila kapag ni-release natin sa range. Kasi kapag nagre-release kami guys, ito inaangat lang namin tong net. Ayan. And then hinahayaan namin silang lumabas-labas. And then pag kinagabihan, babalik naman din yan sila dyan kasi nga dito parang nagiging tahanan nila. So babalik yan pag kinagabihan. So tomorrow, kapag init ulit, nilalagay namin or kinukuha ulit namin yung net and then release na ulit sila. So ganun ang aming pagre-release guys. Tuwing umaga release, tapos gabi dapat nandyan sila, naka-intact silang lahat. Pero ang nangyayari kasi ngayon, tuwing umaga umuulan, tapos
kinahapunan is iinit na naman. So, ang mangyayari, tapos makakainom pa sila ng mga tubig-tubig dito. Tapos, first time pa nila makalabas. So, baka nagkaroon lang tayo ng problema. Tulad nung nag-enjoy kami ng mga may sipon namin na manok. Kasi nga, yun din yung nangyari dun sa iba. So, ayun, hindi na lang muna namin i-release po. Kasi para less gastos tayo sa pagdating sa mga sakit, kasi doon tayo nagkakaroon ng gasto talaga kapag ginayaan natin yung mga ganun. Punta tayo sa iba na naman nating mga alaga na pinapakain ng mister ko. So ayan guys, ito yung dito, yung mga pabo na yan. So ito, gagawin ko rin to ng separate video guys kung bakit nakaganyan yan siya oh. Ayan, nakaganyan. Kasi backyard lang naman tayo, so talagang gumagawa tayo ng mga kaparaanan na makakabuti sa ating mga alaga. So, gagawa ako ng separate video for that kasi dito, meron niyang harang yan, everything. And sasabihin ko din doon sa video na yon kung ano yung dahilan ng paggawa namin ng paraan na ganyan. Talagang tinakluban namin silang lahat. Pero anyway, eto sila. Yung iba dito nakakain na nga pala. Ayan, malalaki na din yung iba. So, eto, una kasi silang napakain guys tuwing umaga kasi nga yung mga sisiw talagang ang iingay po nila. So anyway, meron ako na post about kay Rema na mga chicks. So soon, gagawa din ako ng video niyan kung ano na yung mga itsura ng kanyang mga sisiw. Actually, nandito na po. Pero sa susunod ko na lang yan ilalagay din kasi nga isa-separate ko yan para mas dun lang tayo mag-focus sa mga chicks ni Rema. So, ayan, eto, nakasaklob na rin yan dyan, lahat, nakakain na nga sila, ayan o, parang nagpapainit na lang din sila. So, yung dito naman, tapos na rin itong napakain, kasi nga, inuuna talaga sila ng mister ko. Meron din pala kaming nabiling ganito, yung parang, para sa water ng ating mga hayop, para hindi siya madumihan. So, gagawa ako ng separate video for that. Gagawa ako ng video kung paano ko yun ina-install. Pero, depende pa rin kung masasanay na nga sila. Pero, I will update on our page kung nasanay na sila sa mga ganito. Para at least ma-share namin sa inyo na, ayun, bongga yung mga ganitong Kasi nga, hindi talaga ito nagdudumi doon sa kanilang, yung mga ganyan, yung mga water na yan. Sometimes kasi nalalagyan ng mga dumi nila kasi nga, kahit saan lang po sila nagdudumi. So, ang tendency is nadudumihan. So, eto na ang kasagutan sa ating mga hinaing na mga ganyang bagay. Guys, yung iba dyan, hindi na kumakain or tapos na silang kumain. Shoutout nga pala tayo sa ating mga viewers dyan. To Junji Arnado, to Roland Bangul from Bohol, to Asingo family from Inawayan, also to Noel Valentin from Kidapawan, Bidong Gonzaga from Leyte, Vanex Moto from Binuligan, Kidapawan, Fave Imbong. We also have Ai Abiera from Davao City, Simplicio Tabauda from Binyan, Laguna. We also have Edwin Concha, to Jessa Bultron from Laguna, and also to Gabriel Estimo from Jensen. Ayan, maraming salamat sa inyong mga nanonood sa aming videos. And yes, kapag gusto nyo ma-shoutout sa aming channel, please to comment your names down below so with your location para at least ma-acknowledge namin kayo here in our channel kung taga saan kayo sa Pilipinas or kung OFW man kayo. Bago ko nga pala nakalimutan, ito yung nangyari kay Rapido. So please watch this video. Guys, today is the day that Rapido is going somewhere na doon sa Sikitan. So, ayan si Zoro and si Rema. So, dadalhin namin si Rapido sa Sikitan kasi, or papadala namin sa bayaw ko. Kasi po, kailangan niya na doon na madala para at least makalabas-labas siya. So, eto na si Rapido. Ayan na. So, si Rapido is mamimiss ng ating backyard. Ayan. So, see you soonest, Rapido. Until next time. So, dadalaw-dalawin lang din natin to si Rapido sa susunod. Kung kailan tayo makapunta doon sa bukid. Ayan. So, anyway, disclaimer, huwag kayong mag-aalala sa mga fan ni Rapido dyan. Kasi ang mag-aalaga naman is yung si bayaw ko. Yung kapatid ng mister ko, siya yung mag-aalaga doon. And nag-native din po sila. So, soon, we'll be having a tour doon. Or kung makapasyal tayo, ipapasyal namin kayo doon sa bagong tahanan. O hindi naman naging bago. Kasi dati doon din naman si Rapido. Pero doon na muna siya pansamantala. Kasi meron siyang mga kailangan na doon gawin. So, ayan. So, let's go guys. Goodbye, Rapido. Ayan.
dadalhin na nila si Rapido. So don't worry sa mga fan dyan ni Rapido kasi ang mag-aalaga is yung bayaw ko, so no problem. Ayan. So mamimiss ng backyard si Rapido. So malapit lang naman din yung sa kanila dito sa amin, guys. So a few kilometers lang. So okay na yun. So soon, kapag makapagpunta tayo doon, bisitahin din natin si Rapido. Ayan. So ang matitira dito is si Zoro na lang muna, and then yung si Mayor. So si Mayor kasi hindi pa naman kumakasta. So ayan, Rapido is leaving. Bye-bye, Rapido. Thank you for watching, guys, and hope you like this video, and sana again may natutunan kayo in this video. And yes, stay safe, stay home muna tayo, guys. Goodbye and peace out, everybody. Till next vlog.